good day major students so today we're going to talk about the lesson 11 spiritual self so last time we we're done discussing the lesson 10 the material self so now we're going to move on to the different topic which is the spiritual self so actually it has uh, two parts okay uh, the first part is for today i'm going to discuss it for today and the next part is talk about the finding and creating meaning of life Okay which I find the most interesting topic to discuss in understanding the self so it is the second part of the spiritual self so this uh, topic spiritual self takes a longer uh, lesson okay to discuss so it will take a little bit longer than the usual lesson that we had okay so now let's move on to the spiritual self let's talk about it So the practice of religions, belief in supernatural being and power. Well, uh, this is spiritual self. so this chapter discuss the different uh, world religions, the beliefs of earlier uh, Filipinos on different uh, gods and goddesses, superstitious beliefs, beliefs in a uh, faith healer, soul and spirit, and how those beliefs was changed. Since the Spanish and American colonization. So, it also discussed the different rituals, ceremonies, the practice of religions, magic, and witchcraft, and also finding and creating the meaning of life. So, that was going to be on our second uh, uh, part of this discussion of the spiritual self. Okay, next week the finding and creating meaning of life. But we're going to more focus now for today about the different ritual ceremonies, the practice of religion, magic, and witchcraft. Okay, so the practice of religion, belief in supernatural being and power. So, according to Giddens, religion is a cultural uh, system of commonly shared beliefs that provide a sense of ultimate meaning. by creating an idea of reality that is sacred, all-encompassing, and supernatural. So take note of that. So religion is a cultural system of commonly shared beliefs and rituals. Okay, so ibig sabihin, nakabase nga sa kultura mo kung paano ma-form ang isang religion, no? So kaya nakalagay diyan is a cultural system of commonly shared beliefs and rituals okay, that provide a sense of ultimate meaning by creating an idea of reality okay, so nabubuo yung uh, kumbaga katotohanan ng buhay so sa pamamagitan ng reliyon, ano? so di ba kapag uh, nagkaroon ka ng reliyon so in a way na parang ang idea uh, nakikreate ka ng reality Realidad ng buhay. So, that is sacred, all-encompassing, and supernatural. So, later on, bibigyan natin na mas maliwanag pa, no? Na pagpapaliwanag about dito sa religion, no? So, next. Uh, according pa rin kay Giddens, no? He identified the key elements of religion, such as religion is a form of culture shared, or characteristic of culture such as shared beliefs value that create an identity. So, yun na nga, no? So, nakabase sa kultura. Cultural share all characteristic of culture such as shared beliefs, values that create an identity. So, uh, siyempre, nagmula sa kultura. And then, dun sa kultura na kinabibilangan mo, nabuo yung um, common beliefs, ano? Yung uh, inyong uh, paniniwala ano ng inyong grupo ng inyong kultura and that way so nakakabuo ng religion so kaya yung religion na yon that creates an identity okay so religion na uh, involves beliefs that take the form of ritualized practices all member engage in behavior that identify them as member of the community so And then next, religion provides a sense of purpose feeling that life is ultimately meaningful. Okay, so sa, nam, uh, sa letter B, religion involves beliefs daw that take the form of ritualized practices. So, diyan napapasok yung rituals. So, connected yung religion sa rituals. Ano? So, later on, we're going to uh, focus more about the rituals na sinasabi. So, all member engage in behavior that identified them as member of the community. Ayan. And the letter C, religion provides a sense of purpose. So, parang nagkaroon ng kulay ang iyong buhay, nagkaroon ng purpose ang iyong buhay kasi uh, sumama ka sa isang samahan. So, parang ganoon ang idea no, ng religion na sinasabi dito sa letter C. So, religion na provides a sense of purpose, feeling that Life is ultimately meaningful. So, nagkaroon ng meaning ang iyong buhay. So, dahil ng religion. So, next. In addition, Durkheim defined religion as a unified system of beliefs and practices relative to sacred things. Things set apart and forbidden beliefs and practices which unite into one single moral community called the church all those who adhere to them. So, so halos the same din naman ang concept ano kapag ka uh, sinabing gano'n, ano yung religion ayon kay Durkheim. So, unified system of beliefs and practices daw ano, two sacred things. So, now I think uh, let's move on to the next ano. So, uh, the same concept din naman ano. No. <clears throat> so, the spiritual self is the most intimate inner subjective part of self. So it is the most intimate version of the self because of the satisfaction experienced when thinking of one's ability to argue and discriminate of one's moral sensibility and conscience and of our inconquerable will, sang ayon kay James, William James, is purer than all other sentiments of satisfaction. So yun ang sinasabi ano, sa spiritual self. So sinasabi dito na ang spiritual self daw is the most intimate and inner subjective part of self. So mismo meron nang nakalagay dito na paliwana ano. So it is the most intimate version daw of the self because of the satisfaction experience when thinking of one's ability to argue and discriminate. So kumbaga discriminate in a way na you can determine one's ability to distinguish what is right and what is wrong. So kaya nga sinasabi dito subjective part of self in a way na dahil merong kang religion na kinabibilangan. So parang ang idea yan discriminate okay ability to argue and discriminate of one's moral moral sensibility and conscience or konsensya. Okay? So, ganun. Ano, no? Nagkakaroon tayo ng awareness. So, kung ano yung tama at mali. Kapag ka, lalo na dun sa panukala, dun sa inilatag na sabihin na natin na panukala ng isang religion na kinabibilangan mo. Ano? So, yung mga sabihin na natin na rules and regulation, ano? or mga practices or religious practices na sinasabi doon. So, next. So according to statistic naman ito, no? statistic indicates Christianity is the world's largest religion with a 33%, 33 population. So napakarami. So ibig sabihin, sa buong mundo, merong 33%. Sa buong mundo, 33% doon ay Christian. Yun ang sinasabi. Ang ayon sa statistic. Ano? So napakarami pala. No? na Christian sa buong mundo, so kumbaga, bago uh, yun ang majority ano, so it is followed by Islam with a 21 population, so next is Hinduism with a 14 percent population, Buddhism with a 6 percent population, okay, then next Chinese traditionalism at around 6 percent and Judaism at only about 0.22%. But um, actually there is also other religion na hindi nakalagay dito. So most commonly lang kung ano yung nilagay dito ano na religion which is uh, Christianity, Islam, Buddhism, yan, Judaism. So yun yung mga common na religion that we have in our world. Okay. So for example na lang, di ba? Um, sa mga Mangyan ano? sa mga mangyan so mapapaisip ko ano bang ba mga religion ng mga mangyan so sila may tinatawag na animism okay so naniniwala sila na may buhay ang bawat uh, nila lang bawat creature So, for example uh, may spirit kumbaga may spirit pala ano hindi lang basta buhay may spirit yung halaman may spirit yung bato may spirit yung hayop Okay, so yun ang sinasabi nating animism. So yun ang tinatawag na religion ng mga mangyan. So ganun ano. So but later on, we're going to uh, more focus on animism. Kung ano ba ibig sabihin talaga ng animism, ano? So yan, kung makikita natin ano, ang religion around the world, napakarami nga ang Christian, ano? So majority or hindi naman pala majority kundi um yun ang pinakamaraming religion ano, na makikita natin, which is the Christianity. Okay? So, kasi yung iba kasing uh, sekta o religion ay hindi nakalagay dito yung statistic. Ano? So, yan. At saka may tinatawag tayong mga atheism, okay, mga ganon, ano? or yung hindi naniniwala sa Diyos. But later on, we're going to focus more about that. Ano? So, let's move on first. Ano? Ito na nga, ano, sinasabi ng uh, world religion infographics, ano, or parang ang dating istatistik. Istatistik kung gaano karami, okay, sa isang bansa or sa isang uh, uh, country, ano. So, hindi lang sa isang bansa, kundi sa buong mundo kung makikita natin ano yung portion So, Christianity talagang napakarami while, while Islam yan. So, makikita natin dito sa representation na ito, no? So, okay, let's uh, move on to the next, ano So, nakalagay dito, Philippines is the only Christian country in the Southeast Asia. So, Filipinos show their religiosity through participating on different uh, religious practices such as baptism, fiesta, sinakulo, prayer, fellowship, communion, and other activities related to church. So alam alam naman natin so hindi naman lingid sa ating kalaman kaysa na mga tayo ano mga Pilipino ay kilala sa pagiging religyoso, okay uh, compared sa ibang mga bansa no. So kaya sinasabi dito ano <clears throat> uh, Southeast Asia daw. So tayo lang daw ang isang uh, uh, mga mga Christian country among uh, Southeast Asia. So kung ating isipin ang mga Southeast Asia country like uh, Indonesia, Vietnam, Thailand, uh, Singapore, ano, yung mga ganyan, at saka Malaysia. So, iba't-ibang religion nila. So, uh, in compared sa atin, ano, which is talagang uh, karamihan sa atin ay Christian sa Pilipinas. So, if I'm not mistaken, ano, so 85%... Uh, 85% of the Pilipino people are Christian. So mostly are Roman Catholic. Okay, so 80% daw, so sang ayon sa statistic na akin ano na 80% ng mga tao dito sa buong Pilipinas ay Roman Catholic. Okay, ang religion. While 85% ano kabuuan ay Christian. Okay, so di ba may mga different sekta, ano? yung tinatawag natin Christian. So, part ng uh, uh, Christian, yung Roman Catholic. Alright. So, um, yun nga, no? So, kilala yung a uh, Pilipinas sa pagiging reliyoso, no? So, magiging uh, madasalin, yan. Uh, pagsasama-sama ng mga kapatiran, kumbaga, no? Ng mga kamember sa isang simbahan. So, Christian country, no? So, Before the Spanish colonization, Filipinos believe in animism. Ito na nga, pumapasok sa animism. So bago pa tayo magkaroon ng tinatawag na religion na Christian, so may tinatawag tayong animism. So kasi ang Spanish uh, Spanish country at saka yung ibang uh, country like American, which nag-colonize sa atin at uh, nag-influenza sa atin para magkaroon tayo ng religion, ano? Na ibang religion, which is a uh, Christian. Okay, mga ganon. So, bago pa tayo makolonize ng ibang country, okay, ng ibang bansa, Filipinos believe in animism. I believe that all objects have spirit. So, kaya yung nire-relate natin sa mga katutubo, sa mga ipugaw, sa mga mangyan. So, di ba, yung Pilipinas, nung sina, uh, sinaunang panahon, ay uh, yung ating mga ancestor. Okay? So, sumasamba sila sa mga hayop. Sumasamba sila sa mga halaman. Sumasamba sila sa mga uh, puno. Okay? Mga ganon. Okay? Mga creature, kumbaga. So, animisya man tawag doon. I believe that all objects have a spirit. Okay? So, they believe in supernatural being din. Ano? They also believe. So aside from animism, pero ang una niyan ay animism talaga. Okay? So aside from animism, they also believe in supernatural beings. So kalakip na pala yun, ano? Yung supernatural being kasi nga, it talks about the spirit. It talks about the soul. Kaya, di ba, related yung supernatural being sa spirit or soul. Alright. So, uh, next, according to MacLennan, The concept of supernatural has been shaped by the western notion of nature and causality and it is culturally specific. So yan ano, kaya kumbaga dahil nga nang colonization ng western ano, di ba? Kapag sinabi natin western, yan mga American ano. So dahil na colonized tayo ng mga American, mas nagiba yung ating uh, paniniwala, yung ating belief when it's come to religion so nagiiba ang ating religion ano? the concept din ng supernatural so supernatural has been shaped by the western notion of nature and causality and it is culturally specific okay so naging specific na no so hindi lang basta Kasi, 'di ba kapag sinabi nating animism basta makakita ka lang ng uh, creature okay so god created ano so everything so yung mga animal, plants, lahat lahat ng mga bagay na nabubuhay sa mundong ito so kahit hindi siya gumagalaw sinasamba ng tao at ang tawag doon ay animism so yun nga kapag ka sinabing animism is the belief that everything in nature, living things like trees, plants and even non-living rocks or streams have their own spirit or divinity. May kanya-kanya siyang espirito. Okay, lahat ng creator na nakikita natin. So, animism beliefs are still present, accepted, and never entirely disappeared. So, hanggang sa panahon ngayon, sa ibang part ng ating uh, uh, country, ng ating bansang Pilipinas, ay meron pa rin uh, umuusbong or meron pa rin uh, animism na religion na may tuturing, lalo na sa mga halimbawa, uh, yung mga mangyan nga, okay, mga ipugaw, yan. Those are example na makikita mo doon sa kanila, ang religion nila ay tinatawag na animism. Okay? So, yon Ang sinasabi nating animism. So, next. According to Daskeo, many Filipinos still spice their life with superstitious beliefs that they strongly believe could help them complete day their -day activity, especially most important events in life, such as marriage, finding a, a job, and moving to a new house. So kung makikita natin, di naman lingay sa ating kalaman, sa ating kaisipan din, ano, na tayo mga Pilipino ay uh, some of us or many of us ay naniniwala sa superstitious belief na tinatawag, ano? Yung mga pamahiin. Okay? Para malesin yung ating, uh, kumbaga, stress na rin, ano? So, parang related siya sa uh, defense mechanism, di ba? Di ba kapag sinabi natin defense mechanism, to cope with anxiety and stress parang the same as superstitious belief ano pero iba siya it's kind of therapy when we say defense mechanism okay it's kind of a uh, coping mechanism ano whereas this superstitious belief ito ay uh, kumbaga pamahiin kumbaga sa istorya fictional okay so hindi naman tunay ano so sabi sabi lang ng mga matatanda so nakalagay dito many Filipinos still spice their life with superstitious beliefs that they strongly believe could help them cope with day-to-day -day activities, especially most important events in life, such as marriage. So sinasabi dito about din sa mga pagpapakasal, ano? So para maging matagumpay ang pagpapakasal mo, kailangan mong sundin yung pamahiin ng mga matatanda. So, for example, di ba, may pamahiin tayo na tinatawag na uh, wag daw magkakasal ng the same year nang iyong sibling. So, parang gano'n, ano, di ba? Kung ating uh, may uh, kumbaga, may re-remember yung uh, pamahi na gano'n ng matatanda na wag daw magpapakasal ng um, same year um, parehong uh, taon na kumpara sa iyong uh, sibling, ng iyong kapatid. So, parang gano'n. So, mamalasing ka daw, no? So, hindi daw magiging successful yung iyong uh, buhay mag-asawa, no? So kapag ka daw sinabay mo, saan kayo sa matatanda na pamahiin? Okay, the next, finding a job and moving to a new house, at cetera, no? Ang dami pang mga pamahiin natin na masasabi. So for example na lang, yung mga bata, ano, yung mga babies, yung mga babies compliment. Diba kapag ka, halimbawa, yung pamangkin mo, for example, um, sabi ng uh, kamag-anak mo, ang cute-cute naman ng batang ito. So, mga ganun, bago sabi mo, naku, baka mabati. O, kaya pinahiran ano, ng iyong uh, kamag-anak ng laway. So, baka daw mabati, baka magkasakit. Ano? So, pagka hindi mo ginawa yun, so, sangay sa mga matatanda. So, marami tayong pamahiin. So, aside from that, like for example, um, kang gamit sa iyong bahay. So, sasabihin mo, ah, Nawawala yung uh, susi ko sa motor. So, nasaan kaya yon ano? Or, nawawala yung aking uh, sombrero. So, for example, o kahit anumang mga gamit. So, iniisip mo, pagkabalik mo sa kwarto, habang hinahanap mo ito, so, diba, umalis ka muna sa kwarto mo para hanapin sa ibang uh, lugar or ibang portion ng inyong bahay. And then, pagkabalik mo, biglang lumitaw. So, mapapaisip ka, ah, dahil siguro ito ng nuno, ano? Because of elves or duwende. So, duwende na lang. So, para mas accurate, hindi nuno. So, yan. Ano? So, dahil siguro ng duwende. So, kaya ganon. Kaya bumalik yung item na nawawala. So, parang ganon yung sinasabi nating pamahiin. So, yung pala na misplaced lang. At, uh, yan. Bigla palang, uh, naroon lang pala sa tabihan. For example, yung gamit na hinahanap mo. So, and then, uh, for example, then isang pamahiin, ano? So, to give you a uh, more example of pamahiin ng mga matatanda, so, singing while cooking will make you single, okay, for the rest of your life. So, ang pagkanta daw, okay, habang uh, ikaw ay nagluluto, okay, magiging single ka daw for the rest of your life. So, yun daw ang uh, isa sa pamahiin ng matatanda. So, magsabihin daw, wag ka, naman, wag ka nang kumanta habang, uh, nagluluto. So, mamalasing ka, hindi ka magkakaroon ng asawa niyan, ano? So, yun ang sabi. Pero, alam nga namang maniwala tayo dun sa pamahing yon ano? So, and then, uh, aside from data other uh, example of pamahin, yung group of three. So, di ba, kapag ka nagpipicture, magkakabarkada, magkakaprend. So, ang other thing, so, huwag kang pumagitna kasi mamalasing ka. At saka huwag tatlo, dapat apat. Apat dapat, ano? so kaya dapat ang uh, apat hindi tatlo so ganun ang sinasabi sa mga pamahiin. so now um these superstition uh, beliefs are passed by the Henry earlier uh, ancestor orally and uh, is still practiced by some of the Filipinos in recent times so with the influence of uh, Americans and science the number of Filipinos following the superstitious beliefs were diminished So meaning to say that um, we are going to be more uh, thinking rationally because of the scientific belief that we uh, have, we are uh, accumulated. Ano? So kapag ka nagbabasa tayo ng scientific uh, study, so napapaisip natin, ano bang kinalaman itong pamahiin? Okay, totoo ba ito? So yan, kaya kung bakit nagkakaroon tayo ng uh, sabihin na natin na more rational uh, thinking on how we see our lives, ano, so na hindi tayo ganoong kaagad, naniniwala sa mga superstitious beliefs. And aside from that, is the American colonization, ano, ng mga Westerner. So, kaya kung bakit, uh, kasi nung panahon una, mas naniniwala mga Pilipino, mas maraming mga Pilipino ang naniniwala sa mga superstitious beliefs na sinasabi, kaya kung bakit ngayon sa mga panong ito, mas kukonti na. right So, ganun. So next here we go ano religion spirituality magic and witchcraft So now uh, we're going to focus more about this ano religion at saka yung mga ritual, spirituality magic and witchcraft So first uh, we're going to uh, focus more on rituals muna tayo ha So nakalagay dito ano rituals So rituals tradition of Filipinos Ritual traditions of Filipinos are best understood in terms of their intention. So, kung gumagawa ka ng isang ritual kasi may intention ka kung bakit mo nga ito ginagawa. So, hindi lang basta mo ginagawa ito for the sake of practices. So, at the core of any ritual, balance between man and nature and the spirit world is very important. So, tinitingnan mo ang um, kumbaga ang relationship ng man at saka nature. Ang spirit world, kumbaga. So, between, balance between man and nature and the spirit world is very important. So, ritual is an attempt to enhance and maintain this balance. So, sa paggawa ng mga ritual natin na sinasabi dito, ano, um, kumbaga nga, atiniting tinitingnan natin yung balance ng between man and nature, Kumbaga gusto nating um makapasok or malaman yung spiritual world. Okay na sinasabi dito. Kaya gumagawa tayo ng isang uh, ritual, isang hakbang, isang uh, practices ng isang religion. Okay? So, next. Ah uh, nakalagay dito, rituals have uh, several functions. There are rituals to have a good harvest, as for the guidance and protection for their ancestor. So, an unseen process to heal the sick, to bring good luck, and to conceive. So, sinasabi dito sa rituals na parang idea, di ba tayong mga Pilipino, ano uh, gumagawa tayo ng rituals uh, para halimbawa, uh, magkaroon tayo ng uh, good for farming sa mga magsasaka. Good for harvest. Yeah, mga ganun, ano? So, gumagawa tayo ng isang practices, ng isang uh, rituals para uh, magkaroon tayo ng mag ah uh, have a good harvest na sinasabi, no? So mas marami tayong ma-harvest sa mga magsasaka at saka sa mga mangingisda naman para mas maraming huli, ano? Yun ang sinasabi dito sa rituals. So, as for the guidance and protection from their ancestor and unseen forces. So, sinasabi dito, di ba, kapag kayang ibang mga tao naglalagay ng mga jurjot sa mga katoliko, para pagdedepensa daw sa mga masasamang espirito sa kanilang bahay at para hindi masunog ang kanilang bahay. So that is an example of rituals na sinasabi dito. And then to bring good luck and to conceive para daw swertahin. So, this is the evident in some villages ano, which perform rituals to restore the state of a purge when the balance is lost. Kaya nga gumagawa tayo ng ritual. So, restore the state of affairs when the balance is lost. Human nature are innumerable reasons for causing a shift in this balance. There are equally innumerable rituals that can be done to correct the imbalance. This is the reason for having a broad range of ritual practices in the Philippines. So we need to balance daw, ano? So, para daw mabalance natin ng isang bagay, ano, sang ayon sa kultura ng isang Pilipino, kailangan natin gawin itong tinatawag na ritual. Ano? So, yan. So, next. So, kung makikita natin dito, ano, sa mga Ifugao, like in the case of Ifugao, so, they have a ritual for marriage. If the two couples are planning to tie the knot, they will ask guidance from their ancestor. So, abago uh, bago sila magkasal, So, tumatanong muna sila or nagtatanong muna sila sa mga matatanda to ask for their guidance. Ano? Okay, so, kumbaga, ritually, so, nagdadasal sila not only for uh, sa mga mas matatanda sa kanila, mga elders na tinatawag, but also, nagkakaroon sila ng dasal na tinatawag, they will ask guidance from their ancestor. Okay, mga ganun ang sinasabi dito. So, yan. So the butchers open the body of a sacrificial pig and they examine with the external organs of the pig are healthy or not. So kumbaga, isang ayon sa kultura nila ano sinasabi dito um kumbaga nagpapatay sila ng isang uh, tawag dito ng isang uh, baboy. So tinitingnan nila, ini-examine nila yung internal organ ng baboy na ito kung healthy or not. So in that way nakabase doon ano kung itutuloy ang kasalan o hindi. So magsasakripisyo sila ng baboy. So in that way, kapag nakita nila na healthy ito, they have the approval to tie not to tie the knot this year. If not, they may try again in the following year. So the purpose of this ritual is to study the carcass for omens. That guides the, them in their decision like marriage. So, ayan, ganoon ang kultura nila, no, ng mga ipugaw. So, may mga something symbolic na ginagawa, no? Katulad nga nung pig. So, nagpapatay sila or nagsasacrifice sila ng isang baboy for the sake of that, ano? So, tinitingnan nila kung healthy ba yung baboy o hindi. So, ewan ko kung paano nga exact way ano, na ginagawa nila. So, but it is one way, ano? So, yan, sa mga ipogaw sinasabi ko nga, sa mga ipugaw, ang kanilang religion is animism. Ano? Yan. So, I uh, discuss it, ano, a while ago. Yung sinasabi nating animism na uh, lahat na nakikita mo mga bagay, object, nature, the part of the nature, so, um, may spirit. In a way na sinasamba mo ito. Okay? So, ganun. So, now, ritual. So, dito sa ritual na sinasabi, nakalagay dito, no? Performance of ceremonial acts prescribed by a tradition or sacred law. Okay. Yan ang sinasabi ng ritual, ano? Ritual is the performance of ceremonial act prescribed by a tradition or sacred law. Kung ano ba yung itinalaga sang ayon sa inyong tradisyon or yung inyong sacred law, ano? Yan ang sinasabi, ano? Kaya nagkakaroon ng ritual. So, nakalagay pa dito, ano, a specific observable mode of behavior exhibited by all known societies as a way of defining or describing human. So, mas may papaliwanan mo daw ang isang tao, base sa ayon sa kanyang ritual na ginagawa. <clears throat> so, next, there are three fundamental characteristics of ritual na sinasabi. So, ang una, ang sinasabi na a uh, fundamental characteristic of ritual, a feeling or emotion of respect, awe, fascination or dread in relation to the sacred. So nagkakaroon ka ng tinatawag na subjective feelings ano, on certain things. So a feeling or emotion of respect, or fascination or dread in relation to the sacred. Next, dependence upon a belief system that is usually expressed in the language of meat. So, ang sinasabi dito as uh, sa ritual under nito, dun sa fundamental characteristic, the second one, is the demonstration. Ano? So, sang ayon sa religion mo. So, for example, uh, sa paggamit ng agimat. ba diba, kung makikita natin hanggang sa ngayon, ano? hanggang sa ngayon, may naniniwala pa sa mga agimat, which is uh, normal. So, uh, for example, ba diba, kapag ka daw gumagamit ka ng agimat, for example, hindi ka tatablan ng mga Uh, bala ng baril, okay? pagka nagkaroon ng gunshot, pagka binaril ka, or hindi ka natatabla ng mga saksak -sak or kung ano pa man ng mga uh, nakakasama or danger in your life o kahit madisgrasa ka, maaktesidente ka. So, ganun ang idea na sinasabi dito sa pangalawa na fundamental characteristic of ritual. Dependence upon a belief system that is usually expressed in the language of myth. So, kung bibigyan ko kayo ng example, may eksena sa Jessica Soho noon, uh, uh, it was a few years ago, if I'm not mistaken, ano, or last year. So, kumbaga, nag-demonstrate ng uh, something, ano, it is uh, because of the agimat. So, ngayon, uh, nagkaroon ng test, ano, sa agimat, kung gagana ito. So, doon sa eksena sa Jessica Soho, ano, so, tinesting, wow, um yung kanyang, uh, kumbaga, kasamahan, tinesting yung, uh, uh, sabihin na natin, itak ano, so, sa paghampas sa kanya, habang susuot niya yung agimat. And, yeah, surprisingly, walang uh, kumbaga epekto sa kanya ito. So, hindi man lang siya nagkaroon ng sugat or anuman ano, na namula ang kanyang katawan. So, ganon. And then, um, yan, sang sa kanyang kasamahan, siya nagtesting, ano, yung kanyang kasamahan. So, ganon. And then, um, sa ibang pang mga testing, ano, yung iba naman tao nag-testing. So, nagsuot pa rin siya ng agimat. And then, yung isang tao, tinesting niya na gumamit din ng itak. And then, uh, tinesting niya ito sa katawan, ano? Doon sa, mga, sa taong uh, nakasuot ng agimat. And then, suddenly, pagka-testing niya ng uh, itak doon sa nakasuot ng agimat, so, after like uh, 10 seconds or 15 seconds, so, dugo-dugo. Okay. So, kumbaga, hindi tumalab yung agimat. So kung makikita natin dito sa ritual na ito, ano, uh, agimat, again, masasabi natin, oh, it will uh, keep me from the danger or any um, any uh, kumaga na makakasakit sa akin. Ano? So hindi ako masusugatan, hindi ako tatablan ng baril. So it depends on your beliefs. Ano? So kung paniniwalaan mo siya, but I personally... I personally do not believe on that, ano, sa mga ganyan, sa mga agimat. So, siguro nagkakataon-taon lang, ano, o kung gumana man siya, nilalapatan siya na tinatawag na black magic. Okay, kumbaga, it is, uh, kumbaga, it, that is because of the demon, okay? So, tinutulungan para gumana yung isang magic. So, yan ang sinasabi dito sa pangalawa, dependent sa panabilip system, that is usually expressed in the language of myth. So, next, is symbolic in relation to its reference. Okay, so, pa pangatlo sa ritual, ano? So, kumbaga, uh, ang idea dito sa symbolic in relation to its reference <clears throat> ay parang uh, nature worship. So, parang idea, nag-aalay ka ng isang uh, bagay, nag-aalay ka ng uh, hayop or anuman para dun sa, uh, kumbaga, kung, kung anumang iyong sinasamba, no? Is symbolic in relation to uh, reference. So, for example na lang, ano? Rizalism. Meron tayong tinatawag na religion or samahan or grupo na Rizalism in which na sinasamba nila si Rizal. So, ganun yun, ano? So, meron talagang ang ganun. Uh, part or some region of our country may ganon hanggang sa ngayon. So, symbolic in relation to its reference kasi meron siyang ginawa na something na <clears throat> masasabi natin na talagang uh, bayani siya, no? Talagang inialay niya ang kanyang buhay para sa ating bayan. Kaya kung bakit yung ibang tao, part ng Pilipinas, na nagawas ng religion para sa kanya na tinatawag na Rizalism. Okay? So yan. <clears throat> so, um, the self can be described as a ritual being who exhibit a striking parallel between their ritual and behavioral uh, or verbal uh, behavior. Just as language is a system of symbols that is based upon arbitrary rules ritual may be viewed as a system of symbolic acts that is based upon arbitrary rules participation to a uh, ritual is expression of religious belief so mapapakita natin ang kapag ka nag-participate ka sa isang ritual so it will show you na nasa isa kang uh, sekta, nasa isa kang uh, religion no yun ang sinasabi dito sa ritual <coughs> so next religion magic and witchcraft okay so religion came from the latin word religio means to respect or care for it is generally defined as belief in worship or or obedience to a supernatural power or power considered to, the, to be divine or to have control of of human destiny so religion naman tayo no so kanina is Talk about we talk about the ritual. So now we're going to focus more on the religion. So according to Santra, religion is an organized set of beliefs, practices, rituals, and symbols that increases an individual's connection to so a sacred or transcendent other. So our God or higher power, ultimate truth. So Kapag ka sinabi nating religion, marirelate siya sa supernatural being. So kung ano yung ating sinasamba, there's something supreme being, kumbaga, no? Transcendent other. Kaya nakakabuo ng isang religion ang isang tao. Okay? Yan. So, kung makikita natin dito, no? Religion. Nakalagay dyan is an organized set of beliefs practices, rituals, and symbol that increases an individual connection to a sacred or transcendent other. So, nakapalaob na dyan yung rituals. So, kapag ka gumagawa ka nga na ritual, pinapakita mo kung anong sekta, kung anong religion, kung anong grupo ang kinabibilangan mo. Okay. So, uh, dito na tayo sa religion. So, next mas focus tayo kung ano ba yung sinasabing religion. So, kung makikita natin dito, no, uh, there are different symbols, ano, base sa religion. So, for example, sa Christianity, Latin cross. So, sa Islam, yung crescent, ano. So, di ba, kapag ka makikita mo to sa um, tinatawag na templo nila, ano, sa mga Islam. So, ganon. So, crescent and star, dun sa pinakatuktok, ano? So, then Hinduism, Om letter, Buddhism, Dharma Kakra. Okay? Ito yung tinatawag na Dharma wheel, ano? So, Taoism, yan yung yang symbol. So, Shinto, tori Gate. Okay. Ito yung parang napakatatag na, uh, kumbaga, gate, ano? So, ito daw, tinatawag na tori Gate. Um, Kumbaga lumipas ang bagyo, lumipas ang napakaraming taon, okay? Like for example, mga 3 3000 years, something like that. Or mas marami pa 2000 years. Yan, kumbaga itong tori gate na sinasabi dito ay kumbaga hindi nabubuwag. So ganono, no? 'Yun ang sim symbolism ng Shinto, Shintoism. So Judaism, Star of David, okay? So, ayan. And Shinki Sem Kanda. Ito, symbol ng Kanda. Alright. So, um, religion. Religion na tayo, no? So, sinasabi dito sa religion, alright. So, religion, a set of cultural beliefs and practices that usually includes some or all of basic characteristics. Sang ayon kay Stain. So, these characteristics are, number one, I believe in anthropomorphic supernatural beings such as spirit and God. So sa dyan naman, ano, di ba kapag tayo nagkaroon ng isang religion, um, automatically, meron tayong pinaniniwalaan na supreme being or what we call God. Okay? Or God. So ayon or depende sa isang religion. So kaya sinasabi dyan, I believe in anthropomorphic supernatural being siya sa spirits and gods. So number two, a focus on the sacred supernatural where a uh, sacred refers the feeling of reverence and awe. So same mas dun sa ritual, ano, dun sa panguna, kumbaga nagkakaroon tayo ng subjective feeling on certain things. Base sa kung paano tayo nahimok, kung paano tayo na influence ng ating emotion, kaya kung bakit tayo sumali sa isang religion na kung ano man ang ating kinabibilangan. So, yan ang sinasabi dito sa religion. A focus on the sacred supernatural, where sacred uh, refers, yung sacred na sinasabi dito, refers to a feeling of reverence and awe. Oh, kung baga, na-influencian ka, na-move ka, okay? Kaya kung bakit ganun na lamang na parang uh, ah, kasali ako sa religion na ito. Kasi, ibang feeling ko dito. Okay? Napipil ko talaga na totoo ang Diyos. Na totoo na parang uh, ito ang totoong religion. Ito ang totoong sekta. So, parang gano'n ang sinasabi dito sa number 2, ano, yung uh, characteristic, ano, yan. So, next, the presence of supernatural power of energy that is found on supernatural being as well as physical being and object. So, kung makikita na lang natin, ano, sa mga katoliko, pero alam ko naman na hindi naman lahat sa inyo, ano, mga katoliko, but I know most of you are Catholic, Roman Catholic. But um, hindi naman lahat sa inyo ay uh, naniniwala dong sa rebulto sa so, pagsamba sa rebulto no? But ang pinapakita natin dito sa number 3, the presence of supernatural being or supernatural power or energy that is found on supernatural beings as well as physical beings and objects. So for example, ay uh, yung uh, rebulto na yon ay uh, lumuluha ng dugo. Okay, so something supernatural talaga ang pinapakita. So in that way, so mas maniniwala ka na ah there is something a uh, supernatural power within this uh, uh rebulto ano? So ganoon ano? Kumbaga uh, buhay itong rebultong ito kasi may parang superpowers siya no? So lumuluho siya ng dugo. Okay, mga ganan. And then for example na lang ano? Sinasabi dito the presence of supernatural power. So for example, si Kiboloy. At di ba, naging trending dati or naging viral si Kubuloy na sinabi niya, stop. So, kaya daw niyang pa-stopin ang lahat ng mga bagay. So, ang traffic sa EDSA, yan, mga ganan, ano? So, lahat ng mga bagay, kaya niyang pa-stopin. Yung mga diluvio, yung mga unnatural calamity, yung mga lindol, yan, ano? Uh, Usap-usapan niyan dati yung mga lindol. So, sabi niya, stop. So, napa-stop daw niya. So, sa pamamagitan ng pagsasalita ng stop, or sa pagpindot daw ng boto na sinasabi niya, no? So, self-claim, ano? Okay, so, kung maga, kung makikita natin dito, supernatural power or energy that is found on supernatural being. Pero, syempre naman, alam naman maniwala ako doon, ano? So, pero yung mga kanyang followers, syempre naniniwala doon na kanyang paistapin ng lahat ng mga sakuna, lahat ng mga natural calamity, in just one say, sabihin niya, stop. Okay, so yan. So, yun ang yun ang paniniwala niya, yun ang paniniwala ng followers niya na siya daw ang tinalaga, ano, siya daw yung parang, uh, uh, biga, kumbaga ay bigatensan na panibago. Okay, sa so, in this modern times na sinasabi. But, uh, it's kind of cool that we need to uh, avoid on that uh, beliefs. Kumbaga, kung may papasok natin yung ating uh, sinasabi na de-individuation, kapag ka sinabi natin din individuation pumapasok ka sa isang uh, samahan, pumapasok ka sa isang grupo, na hindi mo namamalayan sa kung ano yung ginagawa nila. Basta sumasabay ka na lang. ano So, common yan sa mga barkada na pinakikisamahan mo. Lalo na kung masama itong influensya. So, kung kinokonekta ko lang sa mga cult na sinasabi, no? Na hindi naman totoo yung mga practices, pero that is because yun ang uh, panukala, yun ang sabihin na natin na uh, sinasabi dun sa religion, religious practices, kaya kung bakit, ganun na lamang na naniniwala ka. So, next, number four, the performance of ritual activities that involve the manipulation of sacred object to communicate to supernatural being and or to influence or control event. So kung makikita natin dito ano sacred object, 'di ba? Kapag ka sa mga Katoliko sa inyo commonly ano, 'yung mga paggawa ng uh, 'yung uh, 'yung communion ano. So pagkain ng osya, Okay. So sa ibang religion tinatawag siyang Lord Supper, pag-aalala pag sa kamatayan ni Jesus. So 'yung uh, katawan ni Jesus yung uh, yung bread ano? yung ostya sa katoliko so in that way the performance of ritual activity that involves the manipulation of sacred object to communicate to supernatural being so kung maipapakita mo doon sa pag sa sagwa ng communion sa inyo sa mga katoliko most of you ay uh, makipag-communicate ka sa supernatural being which is the god ano ang Diyos. so in that way mas Kumaga mako communicate mo magkakaroon ka ng communication to God. So in that uh, certain specific uh, way of uh, religious practices. But in some um other uh, um religion, for example sa akin personally, me being a uh, baptist. So kumaga ginagawa namin yung tinatawag na ganon but Lord sa perang uh, kumaga term. So in that way, so kumakain ng uh, tinapay, uminom ng uh, ubas. So that is just a symbolized or symbolic way of remembering uh, the death of Jesus Christ so that is uh, a explanation regarding the that ano? so the performance of ritual activities that involves the manipulation of se secret object to communicate to supernatural being and or to influence or control events so mga ganun ano? so aside from that ano so to number 4 so bigyan ko pa an example aside from the communion or Lord's Supper na tinatawag natin. Okay? So, um, let's say for example, yung Uja, Ouija board, ano? So, di ba, yung mga Ouija board para daw makipag-communicate sa mga spirit. Okay, mga ganon. So, in that way, so, uh, gumagawa ka ng paraan, ano, through the use of a uh, Ouija board. So, makikipag-usap ka daw sa mga uh, kaluluwang ligaw, mga spirito na, yan, mga ganon, mga sumakalabilang buhay. Or, yan, mga ganon. So, in that way, diyan papasok yung the performance of ritual activities that involve the manipulation of sacred objects to communicate to supernatural beings and or to influence or control events. So, next, number five, ano? So, the articulation of worldview and moral codes through narrative and other means. So, ang sinasabi dito sa number five, parang ang dating ay, uh, for example, sa atin, ano, commonly sa mga Christian, tinatawag na Ten Commandments. So kung maga, meron kang pinapalo na something na uh, commandment, okay? Or sabihin na natin na laws na kailangan mong sundin para hindi ka magkasala. Pero lahat naman tayo ay makasalanan. Pero ang ibig sabihin doon ay para um, yung kasalanan mo, no? Kung susundin mo itong Ten Commandments. So kung maga, related siya doon sa Moral codes, ano? Yan. So, the articulation of worldview and moral codes through narrative and other means. Uh, sa iba't-ibang religion, kung makikita natin may kanya-kanya siyang uh, moral codes. Para sa kanila, halimbawa, for example, sa, lalo na sa mga cults, ano? Para sa kanila, maganda yung gawain na yun, pero sa tunay, hindi. So, for example, pag-inom ng uh, dugo ng isang uh, kambing. So, ba diba, kung makikita mo, normal ba yun? So, para sa kanila, morally uh, right yun, ano, uh, doing their uh, kumaga-rituals, okay, yan. But, for most of us, ano, sa kalimitan sa atin, so, matuturing natin na mali yun, okay? So, morally incorrect, okay. So, uh, next, number six, ano, provide the creation and maintenance of social bonds and mechanism of social uh, control within a community. So kung baga, ang pinapakita dito yung pagsasamahan ng isang uh, uh isang sekta, isang reliyon. So for example lang ano, so hindi ko naman lilalahat. Uh, so mayroong kasing uh, religion na uh, parang most mas focus sila sa community. Mas focus sila sa uh, yun nga, social bonds. Kaya nakalagay dito, provide the creation and maintenance of social bonds and mechanism of social control within a community. So, parang ang dating kasi merong ibang sekta o religion na kapag ka daw uh, uh nagsasama-sama ka sa isang religion, uh, pagka um, sumasama ka sa kanila, ano, na merong gano'n na social bonds, okay, so maliligtas ka daw, ano, kumbaga, uh, kung bawi ang ka daw ng buhay, so diretso ka daw sa heaven, So, parang ang dating, ang focus niyan ay community. Alright? So, ganun. So, yan or some, uh, kumbaga, characteristic, ano, mahalagang characteristic na tinatawag natin sa religion. So, well, um, an individual lives in a society where there are many practices of religions uh, the choice of religious beliefs lies within the spiritual self. Okay? So nakabase sa iyong panawagan, no? So parang gano'n, ano, kung paano ka hinimok, kung paano ka na-influentially, personally, ano, spiritual self. Although the choice may be influenced by the society and its culture. So for example na lang ano, um kung ano yung uh, pamilya na kinamulatan mo, so yung pamilya mo merong uh, religion, kumbaga. So for example, ang religion ng pamilya mo bago ka pa mabuhay ay let's say for example a uh, Muslim or Islam ano? so in that way nung lumaki ka so, e, pinamulat na ng iyong mga magulang na kung ano yung mga practices sa Islam or Muslim okay so yan nakabase sa iyong kultura sa iyong pamilya okay yung tinatawag natin na religion so um well When we say uh, religion, there is no exact uh, uh, definition of religion. Religion is functional, especially in the unification of a certain place or country. So, nagkakaisa-isa ang bawat tao, that is because of religion. Okay? So, it binds the people through its teaching, practices, and the end goal that everyone wants to attain If there is no religion, what would be the content and priority of the law-making body in creating and proposing a bill in the congress? So probably the that would be the earthly things in the world. So kumbaga uh, because of the religion, uh, pumapasok din yung spiritual things. Okay? So 'yan ano, so religion Well, uh, we have different beliefs nga, no? So, ang sinasabi nung isa, uh, ah, ganito ang paniniwala ko. We need to respect each other's beliefs. So, kumbaga, mga ganun, ano? Which is true naman. So, kailangan na lang natin na um, respetuhin yung, kumbaga, ano yung paniniwala ng iba't ibang mga tao, ano? So, sa halip na i-judge natin. So, but, ang tinitingnan natin dyan, yung truth. Kung ano ba yung totoo. Okay? Kung ano ba yung totoo or tama. So now we're going to focus more about the differences between religiousness and spirituality. So nakalagay dito ano um well sa religiousness ano is the degree by which one is affiliated with an organized religion in terms of the person's participation in the prescribed Rituals and practices, connection with its beliefs, and involvement with its community of believers. So, while spirituality, on the other hand, involves experiencing uh, something beyond oneself in a transcendent manner and living in a way that benefits others and society, it could be related to a search for the sacred. So ang sinasabi dito sa religiousness, a degree daw by which one is affiliated with an organized religion in terms of the person participation. So, kumbaga religiousness. So, nagiging uh, religyoso ka kasi uh, gumagawa ka ng mga practices ang ayon sa religion mo. So, yun ang sinasabi dito sa religiousness. Participation in the prescribed rituals and practices connection with its beliefs and involvement. So, nagiging parang uh, loyal ka. No? So, yan ang sinasabi dito sa religiousness. But, okay, so, kumbaga, ang religion kasi is not created by God. It is man-made. So, alam nga namang nag ang Diyos ng isang religion. Ano? So, it is just, uh, kumbaga, created by man. Ano? Uh, man-made, kumbaga. So, gawa ng tao. Okay, so, Well, spirituality on the other hand involves experiencing something beyond oneself in a transcendent manner and living in a way that benefits others and society. It could be related to a search for the sacred. So ang sinasabi dito ano, um, sa sacred na term, it may uh, signify a person, an object, a principle or a concept that transcends the self okay so um, the sacred can include a divine being or a divine object that is set apart and considered as holy or beyond ordinary okay yun ang sinasabi sacred so nakalagay din dito no sa powerpoint presentation so kung makikita natin ano so the reference to what religion is also refers to the dynamics of the meaning attached to spirituality. So, the reference to what religion, daw yung nakabase yung religion mo, are based on sa spirituality, ano? Attached to spirituality. The reference to what religion is also refers to the dynamic of the meaning attached to spirituality. It emerged as people related to the de developmental and existential challenges of the search for the meaning of existence uh, means the ambiguity of life. So, kung makikita natin dito, ano, a uh, religiousness versus spirituality. You can be religious without being spiritual. Or, you can be spiritual without being religious. Okay, may uh, ginagamit tayong term na sumisimba pero hindi sumasamba. So kaya doon nagkakaiba yung sumisimba, a religiousness. Whereas ang spirituality ay sumasamba. So kaya makikita natin yung differences between the two, religiousness at saka spirituality. And then may sinasabi tayo sa kasabihan na a religious person will do what he is told, no matter what is right. What is right. Whereas a spiritual person will do what is right, no matter what he is told. So, kung baga, nakabase sa religion mo, for example, ang religion mo ay uh, parang may pinagagawa sa iyo na something na it is not normal, but th That is because nakabilang ka sa religion na yun, kailangan mo yung sundin. So, bagaman sabihin na natin na, ah, hindi na yata tama ito. But because you are belong to that religion, you need to do that. Okay? So, kaya sinasabi dito, religiousness versus spirituality. A religious person will do what he is told no matter what is right. Okay? Kahit nasabihin na natin na ah, mali na pala ang ginagawa ng... Uh, ah, kumbaga, ang aking paninawalang ito, mali na pala ito. So, but ito yung uh, sang-ayon sa aking religion eh. So, kaya kailangan kong gawin. Kaya sinasabi dito, ano ah, uh, The definition of religiousness versus spirituality. Whereas a spiritual person will do what is right no matter what he is told. So parang idea, wala kang pakilang kung ano religion mo sa buhay mo, basta kung ano yung tama, kung ano yung katotohanan, kung ano yung sabihin na natin na spiritual, okay, sang ayon dun sa, for example, sa Biblia, so yun ang pinaniniwalaan mo. So it talks about, I uh, it talk about the spirituality, ano? So ako, I personally, um, when we say uh, religiousness versus spirituality, So, I'm not on to the religion, ano? Kumbaga, ang tinitingnan ko, yung spirituality. Meron nga mga tao, very religious, but hindi nakikita sa kanilang buhay kung ano ba yung dapat, kung ano ba yung tama na dapat nilang kinabubuhay. So, yun ang sinasabi dito sa spirituality. The differences between the religiousness versus spirituality. Kaya, I'm not into the, uh, kumbaga, uh, religion, ano? So, I am more inclined to the spirituality. I'm more focused on the spiritual things. Ano? Kung ano yung tama. Okay. So, let's uh, move on to the next. ano So, spiritual identity is the persistent uh, sense of self that addresses ultimate question about the nature, purpose, and meaning of life. It results in behavior that are consonant with the individual's core values. So, ito na, no? Kumbaga, nakikita natin na um, nagkakaroon ka na ng identity, nagkakaroon ka na ng, yun nga, tinatawag dito, spiritual identity in which uh, uh, hinahanap mo yung sarili mo, hinahanap mo yung purpose at uh, kahulugan ng buhay mo, ultimate question about the nature. So, it result in behavior that are consonant with the individual's core value. Okay? Spiritual identity na sinasabi dito. Okay, so next, the definition of sense of spiritual identity focuses on the individual construction of a relationship to the sacred and ultimate meaning. So the definition of a sense of a spiritual identity focuses on the individual construction of a relationship to the sacred. So, kung paano siya hinimok, okay? Kung, baga, kung paano siya na-move ng kanyang feelings ang ayon dun sa spiritual things, ano? Kaya diyan pumapasok yung spiritual identity. Now, let's uh, look onto to the difference sa uh, tinatawag natin, ano? Yung genostic, atheist, agnostic. Okay, kung baga, different beliefs in God. Okay, so kung makikita natin dito, ano? So yan, well, first of all, kapag ka sinabi nating theism, it is the belief that one or more deity exists. So, kumbaga, naniniwala ka na may Diyos. Okay, it could be uh, more gods, not only one god. Okay, so, sa ibang uh, religion, ano maraming Diyos. But the idea is that uh, you tend to believe that there is a uh, deity, you tend to believe that there is a supernatural being, supreme being, which is God. So, yun ang sinatawag natin na theism or theism. So, whereas atheism, uh, disbelief of the existence of any deity. Okay, hindi ka naniniwala na kahit anumang Diyos. So, um, atheism ang tinatawag doon, ano? So, now, uh, to the classification of the theism versus the monotheism wherein uh, you tend to believe in a single uh, God. So, isa lang Diyos ang pinaniniwalaan mo wherein kapag ka-politism, multiple gods. So, naniniwala ka sa maraming uh, Diyos. Okay? Yan ang sinasabi. So, now, let's uh, focus on this, ano? Genostic this, uh, genostic atheist, agnostic this, and agnostic atheist. Alright. So, um, dito, kung makikita natin, ano? Teka. So, bago tayo mag-move sa magic, So, dito makikita natin genostic. So kapag ka sinabi natin genostic, ano? So genostic, tis. So di ba ang tis naniniwala sa Diyos? So uh, genostic, it means it is, pasido, it, it, it is possible to be 100% certain. So which mean kapag ka sinabi ng genostic, naniniwala ka talaga. Okay, genostic nga eh. Okay, yan ang sinasabi natin na genostic. So, kumbaga, um, dun sa claim on certain things, specifically on the existence of God. So, yan, 100% certain ka. So, plus this, kaya the belief of God, you tend to believe in God, ano? So, this. So, kaya kapag ka pinag-combine mo yung uh, genostic this, ano? Uh, you have a uh, 100% belief or belief that there is a God. Ano? So yan, kaya tinatawag natin na genostic this. Ano? Believe in a God or gods kapag ka sinabi nating this. Ano? Whereas kapag ka sinabi natin genostic, um, 100% certain ka. Okay? Pero hindi naman na talagang 100%. Pero more likely, na talagang sure ka. Okay? Na pinaniniwalaan mo. Yan ang sinasabi natin, genostic. Kaya genostic Now, 100 na 100% naniniwala ka na may JOS, whereas kapag ka Genostic 80s ano, so kung makikita nyan dito no? di ba kapag ka sinabi natin 80s, lack belief in a God or God, so hindi ka talaga naniniwala that there is a uh, an existence of God, so 80s kano, so meaning to say Genostic kapag ka, di ba kapag ka sinabi ng Genostic, uh, you are really a uh, certain about that na hindi ka naniniwala. No? So therefore, kapag ka sinabing Gnostic Atheist, are uh, 100% certain that there is no God or gods. Okay, yan ang tinatawag nating Gnostic Atheist. Alright. So next, um, Agnostic. Ito na, no? Tadako tayo sa panibago. Agnostic naman, nilagyan ng A. So kapag ka sinabi nating Agnostic, it is not possible to be 100% certain. Kasi kapag ka um, more likely talagang certain ka, sigurado ka. 100% halos. Ano? So, whereas agnostic, nangangamba ka pa. Hindi ka sigurado. Ano? Um, yan ang sinasabi nating agnostic. So, dito sa agnostic na sinasabi, ano? Um, it was, um, kumbaga, it was originally coined to describe the position of a person who could not claim to know for sure if any God exists or not. So, kasi nga, hindi ka sigurado, ano? Uh, but, it is not just a belief in God, but about knowledge, ano? So, but it is most commonly used in the, kumaga, uh, discussion or debate regarding to the existence of God. So, yung tinatawag natin, agnostic, ano? But the idea is that um it does not claim have the knowledge to back up these beliefs kaya sinasabi nating agnostic okay so philosophical standpoint kasi yung agnostic na sinasabi ano so yan ano ang idea ay hindi ka sure all right. hindi ka sure sa iyong paniniwala so now um ngayon kapag ka pinag combine mo yung agnostic these beliefs in a god or gods but doesn't claim to know with 100 certainty So, ganun, ano? So, ibig sabihin, naniniwala ka na may Diyos. Naniniwala ka na nage-exist ang God. Okay? So, it depends on your uh, religion. So, kung naniniwala ka ba sa maraming Diyos or hindi. So, sa isang Diyos. But, I know most uh, common to you, ano? Um, isa lang Diyos. Okay? So, but the thing is, in here, agnostic, this, uh, ibig sabihin, uh, hindi ka gaano kasure na umaga hindi ka ganong ka sure na nag-exist ang Diyos, ano? That there is a God, believes in a God or a God but doesn't claim to know with 100% certainty. Okay. So, kumbaga ang pinapakita dito sa agnostic test, ano? Kasi mapapaisip ka, ah, spiritual ka. And then naniniwala ka there is a God, but hindi ka talagang solid naniniwala, ano? for sure that there is a God, but still naniniwala ka there is God. Ano? So parang hindi ka talagang, hindi ka sure. Ano? Agnostic this, ang tawag doon. So now, um, ito, agnostic this, ito ang pinakamatindi na totally na hindi ka naniniwala that there is God. Lack believes, lacks belief in a God or God's but doesn't claim to know with 100% certainty. Teka, mali pala, no? So, ito pala yung agnostic uh, atheist, yung 100% na sinasabi mo na there is no God. Whereas, kapag ka agnostic atheist, na parang ang idea na um, hindi ka sure, ano? Lack believe in God or doesn't uh, or, God, or gods, but doesn't claim to know with 100% certainty, ano? So, ganun, Agnostic 80 So, parang idea ay hindi um, ka 100% na wala ba talagang Diyos? So, parang ganon. Whereas, kapag ka-agnostic is meron ba talagang Diyos? Parang ganon, ano? Itong uh, agnostic sa sasabihin mo, uh, wala nga ba talagang Diyos? Whereas, agnostic is nga, meron nga ba talagang Diyos? Okay? So, the same, ano? The same concept, but iba siya ng uh, sabihin na natin na... Uh, Sabihin na natin na talagang lalim ng pagkakaroon ng paniniwala, no? Agnostic atheist lack belief in a God or gods, but doesn't claim to know with 100 certainty. So, kumbaga, wala ka talagang paniniwala na may Diyos, pero hindi ka pa rin sure talaga na talagang ganun ba talaga kung talagang may uh, Diyos or wala? Whereas, kapag ka agnostic this, naniniwala ka sa Diyos, but, sinasabi mo, na ganun nga ba talaga? Na may Diyos nga ba talaga? O so ganun ha, ang pagkakaiba. Agnostic at agnostic atheist. But, I know, um, most of you belongs to the genostic this, ano, which is uh, more common. We, as a Christian, ano, Filipino country, is known to be a Christian country, okay? Genostic this, which means uh, na 100% na naniniwala that there is God, the existence of God, ano? So ganon. So Genostic this ang sinatawag dito. So now, um, let's move on to the next. I think, well, ang sinasabi ng sinong iba kaya sila nagiging uh, agnostic, kaya parang hindi sila ganoon ka-sure na nag-exist ang God. That is because of the scientific evidence daw kuno, no? So, na, sabihin na natin ah, uh, ito, because of the scientific uh, evidence, kaya masasabi ko na hindi ka anong uh, ako naniniwala sa Diyos. So, kaya yan, magpo-fall siya sa agnostic. Kung makikita natin yung mga scientists, ano, kalimitan, ganun, ano, ah uh, they do not uh, believe on the existence of God. They do not believe on God, ano? So ganun. <clears throat> nagiging atheists talaga sila, no? So nagiging agnostic atheists talaga sila or agnostic uh, atheist or atheist. Okay? So ganun. So for example, sina Richard uh, Dawkins, okay? So mga ganun, okay? Yung mga si Charles Darwin, kung alam natin na naman, ano? Na naniniwala sa saan ang tao'y nagmula sa unguy. So, definitely, hindi siya naniniwala sa God, sa existence of God. Okay. So, yan, ano? Siya, Mish, Mish, Mishyokaku. Okay, mga ganon. Yung mga, uh, sabihin na natin, mga uh, scientist ngayon na bubuhay, na na hindi naniniwala sa Diyos, ano? Okay. So, let's move on to the next which is the magic. So, something interesting din ito, no? Magic na pinag-usapan. So, now, kapag sinabi nating magic, sa so ngayon dito sa uh, module, magic is the power apparently influencing the course of event by using a mysterious or supernatural forces. It is the ability to use supernatural forces to make impossible things happen. <clears throat> Such as making people disappear or controlling events in nature. So, hindi naman lingit sa ating kalamaan. Yung tinatawag na magic, ano? So, nagma-magic ka para humanga yung ibang tao sa iyo. Kung baga, hindi nila alam kung paano mo siya nagagawa, ano? So, yan. Pagka di disappear ng something or ng object. Okay. But, uh, hindi lang naman supernatural process, ano? Nalagay kasi dito, supernatural process. Sabihin na natin yung mysterious process. So, kasi kapag nga sinabing magic, um, isang ayon doon sa magician companion niya ito kinawa, So, kumbaga, syempre, hindi niya nire-reveal. Okay? Doon sa tao, kung paano niya ito nagawa, kaya kung bakit uh, ganun na lamang na mysterious ito. So, but actually, um, talaga na nga naman, ano, so, kung makikita natin, ano, kung sasaliksikin natin, behind all of the magic that we uh, have seen, ano, So may daya, kumbaga there is some uh, kumbaga tricks behind that. So kaya kung bakit uh, ganun na lamang na sinasabi natin magic kasi hindi nire-reveal sa atin kung paano ito nagagawa. But there is uh, something that uh, masasabi natin na magpo-fall under sa supernatural process. Diyan napapasok papasok yung mga black magic, white magic. Alright. So later on, we're going to focus more about that. So, a magician is usually a worker in the kind of magic that is on the whole public and good, whereas a sorcerer is a generally considered an evil figure, one who deals in matters that his or her clients would rather keep secret, and one whose work may be downright antisocial. Okay, so hindi naman lingit sa ating kalaman ito, no? So, sorcerer yung ginagamit na term na pwede nating relate sa wishcraft, ano? So, yung hindi naniniwa... Uh, I mean, yung wishcraft na gumagamit ng uh, something na supernatural uh, uh, magic, ano? Yung mga ganon. So, yan. Through the aid of black magic. Okay. So, next. A sorcerer is translated from the Greek word parmakos and carries with it the idea of medicine magic, potion, drugs, and potion. Ayan. Ano? So, kabilang na dyan yung mga um, a medicine na ginagamit, potion, yung drugs, pampagayuma, yung yeah, mga ganyan. Alright? So, uh, nilalapatan ng spell, kumbaga. <clears throat> so, balang, balang is the Filipino term for a sorcerer. It is used to describe malignant sorcery, or familiar uh, spirit usually a swarm of a destructive insect especially carnivorous beetles okay so next mambabarang is a person who practices this specific type of surgery or witchcraft binarang is the target usually a person of a sorcery or witchcraft so kung hindi naman lingit sa ating kalaman ano? Diba kapag ka sinabi nating uh, barang na barang, in a way na, for example, uh, nagkakaroon ng swelling, ano? Uh, in the Philippines, it swarms small invisible insect residing in bamboos that enter the body through open space causing the intestine, stomach, lungs, and liver to swell during high tides and shrink during low tides. So, kumbaga, dahil dahilan uh, na barang ka, ano, So, ang idea, parang uh, nagkakaroon ng uh, pamamaga sa buong part ng iyong katawan or certain part ng iyong katawan, kasi nabarang ka eh. Okay? So, ayan. So, iba pa yung term na kulam ha. So, kumpara sa barang. So, commonly kasi ang barang, yung mga invisible insecto daw, ano? Invisible insect. Kaya kung bakit namamaga ang iyong, kung anumang part ng iyong body, kasi nabarang ka. Alright? So through the use of uh, sorcery or witchcraft, ano? So ito na ano, kulam is the Tagalog word for bodo. 'Di ba may tinatawag tayong bodo dal. It is one of the most well-known aspect of Philippine folklore. The fear of kulam usually has an effect on how a person conducts himself in the community and how people treat each other in a community. So, a mangkukulam is a person who uses black magic or spell on a victim. So kung makikita natin, di ba, kulam. Kaya takot ka na gumawa sa ibang mga tao na something na um, magkakaroon ng hindi maganda para sa kanya. So kaya gusto mo maganda impression, kaya gusto mong itrato siya na maayos. Kasi kapag, mo, kapag daw niloko mo siya, okay, or tinrider mo siya, ipakukulam ka niya. So yun ang sinasabi ng mga yun nga, iba, ano, ng mga Pilipino. So, ganon. Kaya, sabi, mag-ayos ka. So, kapag ka rider mo ako, pag kapag gumawa ka ng masama sa akin, ipakukulam kita. Diyan, pumapasok yung tinatawag natin na kulam. So, ngayon, ah uh, bodo. ba diba, kapag ka sinabi yung bodo dal, ito yung ginagamit sa pangkukulam. So, through the use of needles. Okay? So, umaga, nilalapatan ng spell. After the spell is cast, the victim will experience a form of illness which cannot be cured by modern medicine. Misfortune to himself and loved ones, inability to concentrate, lack of sleep, loss of appetite, freak accident and other unexplained events. So dahil nakulam ka daw, kaya kung bakit nangyayari sa iyo yung kamalasan. Okay? So ganun ano. So yan, so specifically, ang common yan, ano kapag ka nakulam ka, ingatro daiyo sa uh, bododal. Okay, tinutuhog or tinutusok yung isang uh, dal ng karayom para kapag ka tinusok, so maapektuhan ka no physically. So yan ang sinasabi sa ulam. So next, um bago tayo magpakalawig. So albularyo. Albularyo is a Filipino witch doctor, folk folk, folk, folk healer or medicine man. So, yun ang sinasabi natin na uh, albularyo. Now, um, ito, dito, kapag ka sinabi natin yung albularyo, when the person feels that his ailment and misfortune are caused by kulam, he consult an albularyo who performs It was in order to defeat the spell of the mangkukulam and bring the person back to normalcy. So, ayan, tumatawag siya ng Albularyo. okay so um well um din eh ano 'di ba may tinatawag tayo na uh, white magic black magic so sige bigyan muna natin ng focus kung ano ba yung pagkakaiba ng white magic at black magic tsaka 'yung mga black witch at uh, white witch ano so yan ano so 'di ba kapag sinabi natin uh White Witch. So, sila yung tinatawag na kung saan sila yung nagagamot. Ano? So, Counter Spell. Okay. Counter Spell yung, uh, kumbaga, dulot ng ang Black Magic. Dulot ng mga, kumbaga, masamang elemento. So, Victim of Course. So, for example daw, ano, nagayo maka, Okay, o nabarang ka, lalapit ka sa mga uh, white witch. So, yung white witch na yun, yun yung mga healer, uh, natural healer, mga albularyo na sinasabi, no? So, mga quack doctor. Pero hindi lang naman yun, ano? So, meron pa tayong ibang katawagan na mga tinatawag natin na mga uh, white witch, okay? Or white, o ginagamitan ng white uh, magic. So, for example na lang, ano, sa Christianity, if we're going to, uh, um, connect the white uh, magic na sinasabi sa Christianity um, referred to magician okay referred to magician or miracle ano na yung um, tawag dito yung uh, wine yung tubig naging wine okay yung mga ganon ano yung mga miracles na ginagawa okay so kung may re relate natin sa totoong buhay bago ka daw maging isang pope bago ka daw isang maging papa sa katoliko sa Roman katolik sa Vatican, so kailangan mo daw gumawa ng dalawang uh, something na uh, miracles, okay, na talagang uh, gumagana, talagang uh, mapapakita mo, okay? So yan, ano, so two miracles. So in that way, so magiging santo ka, okay, magiging saint ka, pero meron namang iba't ibang paraan, ano, magiging saint ka or magiging papa magiging pope pala no magiging pope before you uh, will uh, be pope so kailangan daw ng dalawang uh, miracles na mga sinasabi no so ganun at, sya, at sya, marami pang mga qualification regarding to that so um well ito naman mo ano, uh, kapag ka sinabi nating uh, black magic so siempre gumagawa ng karahasan for self purpose whereas kapaka uh, white magic a uh, selfless purpose so many of these people claim to have uh, the ability to do such things because of the knowledge or power that was passed to them through uh, hereditary ano okay naman sa kanilang uh, ancestor okay so kaya nagkakaroon ng uh, white magic okay so dahil pinagkalooban daw sila ng kanilang uh, ancestor. For example, pinagkalaoban sila ng kanilang lola, ng kanilang lolo, ng isang agimat, kung saan ito yung magpapagaling sa buong komunidad kapag ka may sakit. So, sa kanya daw lumapit. Okay, mga ganun ang uh, sinasabi dito, no? So, um, supernatural power or magic for selfless purposes. Yun ang tinatawag natin na white magic. So, mother nature, goddess goddesses, ano? So, kumbaga, nagmula sa goddesses, mother nature, yung iyong kapangyarihan ito, makapanggamot sa ibang mga tao. Yan ang sinasabi natin na white magic. Okay. So, whereas kapag ka black magic nga, ano, so, with the aid of, uh, kumbaga, uh, hindi maganda na spirit, which is the demon, okay, demonic spirit, ano, So kaya kung bakit, kung makikita ninyo, kapag ka nag-perform ng mga black magic, for example, nalutang, which is legit na nalutang talaga, so which is the aid of uh, demonic spirit, kaya kung bakit nila nangagawa, yung mga something supernatural uh, um, performance, ano? Super, because of the supernatural forces na tumutulong sa kanila, no? So, yun ang sinasabi natin, ano? Ang pagkakaiba ng A uh, white magician uh, compared to black magician. Okay? So, yan. But, kung makikita ninyo, ninyo sa ibang country, for example, kapag uh, may lola, lola ang isolated from the people, okay, Magisa, isa Meron akong uh, napanood, ano? So, siya, yung lola, napagkama lang mang kukulam. Kasi nga, di ba, kapag ang typical uh, itura ng mang kukulam, ano daw, matatanda, ano? Na lola, yung mga ganon. Matangos ng ilong. Okay? So, parang ang dating, yan. Yun yung common na image ng mangkukulam. So, yan. Kaya kung bakit, anong nangyari doon sa lola, nakakaawa, no? So, pinagbabato siya ng bato. So, parang gustong patayin, siyempre, ng mga tao, ano? So, ganon. Okay, so yan, natapos na tayo dito sa white magic at saka black magic ano pwedeng nating masabi yung white magic na uh, quack doctor but not only that um yung uh, mother nature or the goddess it is because of the uh, power that they gain ano daw ng kanilang ancestor that gain that they gain from their ancestor kaya kung bakit sila nagkaroon ng kapangyariang manggamot okay yun ang tinatawag natin na uh, white magic white witch pangkontra sa masamang elemento sa mga mambabarang sa mga mala sa ginagayuma okay